Makakatuwa talaga, ang daming ibon. Pag ganito yung panahon, wala silang ginawa kundi kumain. Ay, ang cute naman ng batik-batik. Diyan sa kahoy, parang Christmas tree sila dyan dumidikit. Ay, kaloka. Dami nitong mga bulalo. Kukulit. Ayun sa ano. Ayun sa kahoy na ano, walang dahon. Ang daming nag-iintay. Ay,